Okay, balong, dagiti man pangablaaw. Kisayaman, dagito yan, nagsangpet ito'y, kaya talaga nga doon. Juan, kuna ni Junicia Asuncion watching from Canada. Pa-shoutout po sa mga kamag-anak ko sa Ramon. Biag family. Ganun na. Pakikablawan nyo po, dagiti kakabsat ko dito. Gataran, Cagayan, Karuba, June and Jem. Salamat mga idol from Elmer Garcia. Hello sa lahat ng mekaniko, especially sa Arthur Motor Parts, Jerry Salas, Santiago City from Cesar Sinense. Pa-shoutout po sa family ko dyan sa Ramon Isabela Family Domingo from Vanji Domingo. Pabati man Kuya Jun ken ading Jem magigi kapamilya kay Kaligian Burgos ken pamilya Reglos at ang mami ken dadik nga Cheta family ken pati dagiti kakadwak nga katulong diti Qatar ni Sara, Maris at Daisy mabuhay po kana na. Tapos ito Panana, ading GM, kablaawak amin nga taga Villa Marcos, nagmayatig tambay dito'y Sirok Akasya, naglamiis. Habang ang dingding kanyayo ni Ate Lucky Cory dito'y. Okay, good Sunday mga kapatid. Galit kumanti amin nga taga Sentro 1 ken San Francisco, San Guillermo. Dingkog family. Request kumanti di Halsema. Salamat Sir June. Oy. And God bless from Attorney Adel Bulata. Oy, attorney na siya last week eh. Oh, attorney nga hanga nag-eskwela ti sa wali nga. Hanga nagpasan. Nag-stop. Nagbaling nga fiscal lang. Nakitaray. So nga attorney lates. Madiyan ang tuloy ni Jay Kuanan. Halsema. Yung Okay. Halsema, ano? Later on, but itatapay lang kaninto apo ket Kaninto. kanito ipatayab tayo dati talo gasot piso load courtesy of Ron Zipagan kabsat Ron Zipagan of Boston, Massachusetts. Yes, 300 peso load ngem iti sumungbat apo ket aditoy internet. Ayan, hanpay lang nga text line apo. Internet pala ang tununan tayo kasi ang nagapo USDJ nag-sponsor so dagiti tayo at followers sayo iti Facebook iti sumungbat. So simple lang apo ti paganarutan at tinagan iti papanan na dayta nga 300 peso load no dakit abroad. Syempre number na ti Philippines. Answer yun. Title of the song. Ito lang apo, Facebook Live. Ito pag-anseran. Hanga dito yung text line. So nga ro, dito nga sunata apo ket request Orang pinustahan tao mo dagbuyat at ta. Modagbuya, wena. Online kayon. And of course, ito nga sunata apo ket request bet ni ading ko. Nga Annabel. Oy, hello manang Annabel. So nga handang entitled nga sumungbat. Tagidya DJ Balay. Tata DJ Villa Beltran. Ket nakano apo nga irokno dito nga sunata kini manang na nga Emmy. Acosta. And of course, ni Lakayna and ni Manong Bubot, ken ni Ate Jing, kuna na ken para kini iniinang kano nga Placida. Navarro de la Cruz, iti Villa Beltran. So, katikiti iso amin na po nga kapag yan ni Manong Bubot dita Villa Beltran para kanya dito De la Cruz family. One from Annabel Seriales ni ading ko nga adit talata arubayan nyo met. Ngarod, ato yan titatatlaga nga sunata. Ulitin man balong with the name nga papanan na datang Na load. kenji papanan jilod, number na, kenji title of the song. Dito lang po Facebook Live ti pag answera nyo. Dahil ito yan po ti tatatlag asunata. Kas makita bayati panag den nata nagpartakan da nga bakan kas makita adun naglablabasan ta kas makita masapul ta tunggal maysa di kay papanan tipod mo nga aya kas makita nakapinpintas kalata kas makita ag mauyong at pailaken ka kas makita ni patay latmang magsina di kay papanan
tipod no nga ayat kas makita. Aglabas man ti adu atawen awan iti dwa-dwa taliyawan da ken mas daaw ti balay gita adwa dumteng tum amay librot istoryata tapno maamwanda tipon no nga aya taluyawan data. Obvious na dati payapay ko niya Sir Fred Alili. Dumteng tung amay librot istoryata tapno maamwanda tipod no nga ayat taluyawan data tapno maamwanda tipod no nga ayat taluyawan data. Iso kumati mga abak actually ngem kasla namin mayat no datay OFW ti pangabakan tayo tatangkay nito ta. Kana kayo naman iso nga mga abakan balong. Iso nga kita aman nga nalaing dito sa mungbat. Ayan, siguro okay lang magkanya na kasi iti sa utatatay kita if you are nagapo abroad kasi abroad nga datay nang sponsor. Kasi ano kayo nga mamuntat tanong no kada ito eh. Nagiti nag-answer dito eh. Woman nga agpaiso. Anyway, good afternoon to Kabsat Kathy Cabal Salvador Avilo. Ganin to Auntie Lisa also. And dani Ikit awan. Ikit. Kasi nakita ti na picture na tatay eh. Lily Mariano. Awan. Anyway, iti na ni Manang Elisa, di ba? Dada. Okay, they're watching. Kati ti so amin na po dita Hilo Hawaii. Please prepare for our sa marunong nga programa tayo manin Brigada Eskwela once again. Ayan to Kabsat Ronald and Kathy, to Manang Elisa, Uncle and Daniel, Danny, and of course Manang Joy. Ayan. Kumadali manin iti Brigada Eskwela. Anagarod. Pangabagan talatang ngarotin ta nagatumit si Maling local. When nagatumit si Maling local. So next time apo. Ano balit sa bali pa panan na? Yeah. Sa bali ti pang itidan na. So our winner is Georgette Dolores. yes, ti papanan na. Ni James Brian Felipe. Yes. Kas makitam. The answer na. Thank you so much for joining apo. Better luck tagitihan ng abak. Nag-comment ni Manong Daniel nakita. Daniel ko na kita man. Kas makitam. Naudi ba't kasi mong bat? Yeah. Anyway, it's 43 minutes past the hour of 12. Po, nalipas man ti may isang papugtuan tang kantan. So, pay. Nakita nga ro, tapang ablao balong, ti kamatikong daway itatang ka nito. Oy. Oy, na. Good afternoon, Kuya Jem at Tito June Sorialas. Jessie po ito, anak ni Vice Mayor, for Vice Mayor Mercy Vizcara. Paki-shoutout grupong Team Mayor Just Ladran. Yes. Okay, good. Ulitek pa yung basa ni Jai. Sige. Anyway, to Mayor Just Ladran, to Vice Mayor Mercy Vizcara, SB Kit, Esteban, Greg Honorio, Gigi Lomboy. Gigi Lomboy. Oh, yeah. Ang malagip ko. Ernesto Ruiz, Nognog Soriano, Jerry Saraos, and of course, iti sponsor pa iti load damdama ako ni Engineer Rodrigo Cocoy Terde Toscari sa Masabela.
Road for Victory para sa bayan ng Ramon. And, of course, good afternoon at kini Camille. Ano na to ay. Wala, natalang. Atalaeng, ako itimot na nga ta, nag-text kanya ka before Ito hello, good PM Idol. Binabati ko sila Apple, Merna, Merly, Miriam, dyan sa San Miguel. Thanks, sir, from number. Number lang nga na. Wow. Awan, timpagkanat ta. Okay, Keta. Kumantata man paimanen manong kaya medyo makukuha ko, medyo maririruanak. Wala taman, napepekto mo din ang tata na. Kinaado, iti pa-premyo, di kamuno, kaano tang itid duma. Supaya. Okay, hantan sa nga, big suotin, tanong umaditog pa. Wala. Okay, anyway, may sabi nga sunata para kadigiti. Nakainom di rabi apo. Kentata. Ingat Ma'am Eva and Sir Emil. And DJ Hans. Na mahilig sa tahong. Alawan mamarta kakon. No ti malam may uminom akon. Uray tanal paskun ti ubrakon. Natari patukon jay taltalon. Alawan mamarta kakon. Darwama kon nga outside di kulambon. Uray no bagi mun takukuamon. Darwama kamad maturog balkon. Ngemuray no bangking pagnakon. Jakpay amon tiyayan kong alubong. Di ula amon no apay tukul titingad ko tada. Nangiwat abaket ko. Tagay alipay pare tagay kayak pay tamakabigbigat pay. Tagay pangikat ko itiliday. Takas lamet awanen ser-serbig jay balay. Tagay alipay pare tagay kayak pay tamakakansyonak pay. Tagay ipapaskot tumagay. Tani bakit sermon na di agsarday. Greet ko nga lahat ng taga-Barangkwag, Jones at Karabakan family. At yung mga anak ko, kung ano ni number 776. May bagal daw yung karabot, gayam yun Uncle nga Sam Morales. Ngemuray no mamarta kakon. Nakaturpos met dagiti anak kon. May salang iti parikut kon. Tay dakalang iwat ni bakit ko. Tay tatgapo mamarta ka. Tay din pa nagsarsar dang agputputak. Madilaw mo amin ket madilaw mo isu nga arak lang ti katukad mo. Tagay alipay pare tagay kayak pay tamakabigbigat pay. Tagay pangikat ko itiliday. Takas lamet awanen ser-serbig jay balay. Tagay alipay pare tagay kayak pay tamakakansyonak pay. Tagay ipapaskot tumagay. Sermon na di agsarday. Excited alive. Patugtog na jay bakralta. Ay, pindo itaguro ka. Apo, sige man nga runo talaga nalaing kabalong. Mangibga ka man ti may nga tao nga kanay nga mabartag di Villa Carmen. Oy, wag kang ganyan. I don't want to mention a name. Ayan, di mo kaya name drop. Yeah. Nga mamam ni Sani, aya.
Apa yung pakamay? Sa bali. Kasilpo na lang para sa bali. Tingin ko sa Apa yan ang kalsanay? Oray Domingo, agtatrabaho dyan balay. Ngam tanong mo lang maginom da kasi. Ngam hanta pagbaga nga mamarta kisuna di ba sang actually no lumabla basak kanya apo Diyos ko sa sakti mabartek. Ngagtigap isuna ka na apo kasi latan. Agat bilog siya. Bilog. Anyway, ang awla ang sani baka no kuryentsim to kita pagbagim dita balay manarimaan kayo nga. Virgin na ko naman eh. Welding ka panay. Posti ka panang welding lata. Igaman ng tuki di DJ welding rad. Puti sakitin nakam na. Anyway, tayo ko na akong tatayan na po, gaputan na parabor, ito kiti sponsors tayo. May sa apo nga cellphone, iti ipadawat tayo, itatangkan ito. Para iti umanang apo, nagswerte man di makaara dito ay 1 unit QNet Mobile B30 ko na courtesy of board member Di keypad? Ayan. Siyempre, kung kita lukatan taman, baka no nga cellphone ti karganat, baka no washing machine mo ti karganat di unag. Washing machine. Mga washing machine na dito. Ito. As you can see, dito yung screen tayo, may isang brand new cellphone ti itid tayo tata. Nagmayat nga pangtinad tanan dito yung cellphone. Doon kinapartak mo type no kati ko. Dito eh. Ha? Wow. Ito na po ang aming ipamimigay ngayon. Linayngan kayo, apo. Linayngan tayo ito yan. Taiti masapol mi apo ka. Ito isong batyo. Dalang damagin mi. Numasong bata nyo, apo. Bagay yun, dati nga cellphone. Ngarod! Ito yung official text line tayo, 0915-071-3686. Yes, sinuman apo. Nga, sumungbat, iti tumawag, Tumawag, no sino iti partner ni board member Fred V. Alili. Sungbatan na laeng. Sino iti partner ni Fred V. Alili? Apo, para iti board member. Iti district ka. Loudspeaker mo Loudspeaker to. Hello? One more. Pigsaam bulog na. Ayan. Hello? Hello? Sino da ito yung apo? Ito na yung speaker natin, Kuya Melvin. Ay, saksak. Ako kang bit lang. Hold on. Isaksak nila ang apo bit. Lalaing ta. Mabit lang. Hold on. Agwag ka. Apo, kasi makapalito. Ayan, balinan. Hello? Hello? Okay na? Good afternoon. Sino dahil dito matawag, apo? Lucky, sir. Lucky? Lucky Cory Antonio. Woy! Lucky Cory of anong municipality? Sir. Okay nga Rod, sino ti partner ni Apo board member Fred V. Alili para iti board member iti District 6? Board member Abigail Sable, sir. Alex! Nagadayuman. Umakar kan samutan. I am sorry. Lucky Cory. Naku, naman si song mo, sayang. Better luck next time! Apuhan, saan nga mapandidikan yata? Natamanan. Awanan, sa baliwan tayo ti questionan. Sige, baliwan. Okay. Dumngag kayo nga nalaing Dumngag kayo nga nalaing. Bago kayo tawag. Ayan, clear. Awan tito mo tawag. Awan pa tito mo tawag. Dumngag kayo pa yun niya ti sumarno nga damag may. Ni damag tawag. Supay. Ang kulit mo. Ha? Wala pang tatawag. Wala pang tatawag. Get it in po. Iti damagan mi manen with 1 unit cellphone courtesy of board member Fred V. Alili. Anong bayan ang sinasakupan ng District 6? Tawag na po kayo. Tawag mga kaibigan. Anong bayan ang sinasakupan? Okay, hello? Apo, pakipatayo man pala datay.
off yo pa na data ko apo, data At radyo yo. radyo yo tapno napintas iti reception tayo. Okay, good afternoon, Kabsat. Afternoon po. And sino dahi ito tumutawag? Niligro yung school. Mati ko ni maawatan. Ano pong pangalan? Niligro yung school. Pakipatayo man na po J radyo yo, tanawag kikinawatan tayo. Jenny Groyon, iti anang ili Kabsat. Chagis. Etchage. Tiyaga. So, ano dagi jay municipalities iti District 6? Chagis. Next. 5, 4, 3, 2, Chagis. 1. Yun. Santiago Jones ay awanin at na ibag mga sabali nangakaraman ti gijay kakabsat. Napigay ka na yun. Chagis. Adayo. Apay nga ito nyo maamuti District 6 yung kabsat. Excited ako. Na-excite ka na. Awan, Diyos ko apo kabsat. Cellphone dahil tuya. Sorry pa. Nagsimple lang nga question. Apo, apo board member. Tumtumong kakita man. Nagiti mga ibutos king ka. Di na maamo. Anyway, kumablao kalatan kabsat. And thank you for calling. Kumablao kalatan katigiti kapamilyam. Kabgablawak sir da manong ko nga Jerry Sumgril di ba? Santo Domingo John. And dagiti amin nga empleyado ti Majesty Madini po. Okay, thank you so much, Ading. Okay. Okay, daksang ka sa tawan ti nakaala apo pay. And itatay kat dinamag mino sino ti partner ni board member Fred V. Adili para iti board member apo iti District 6. Of course, ni Apo ag na mga sangguni ang panlalawagyan Arco Meris. Apo, didalagit na ala ni Kapsat nga Kanain mi Cory penge tatayan. pagpagano ka dito eh. Sa bali mo at ni Lucky Cory, di nilawlawa na niya nga. District. Anong district ni mga Abigail niya? Hanatang tamagin, tahan ko wala mo. Di ba ka-district niya dati? Oo, ka-district 6 pa rin? Hindi na yata eh. Ngaron ti ka partner na ngaron ni Apo board member ket ni Sir Arco Meris. Wen. Yeah. And of course, dagiti ili Apo nga saksakupan ti District 6. So we have San Isidro, Etchage, San Guillermo, and Kawayan City. Oh, Philippines. Nagsimple lang Apo. And it's 3 minutes before the hour of 1. Okay, agsubli tamanan. Damdama? Subli kami damdama ay ket Sir Fred, aki patulod ka man sa bali nga questionin akit ni o. 1. It takes mo kini ang call. Isupay. And ditangaro din na po maglipas ito muna pa sa ating programa. Kitag subli kami apo with more prizes. Damdama tayong ipadawat na ito ito nga cellphone at ipay paglutuan dito kada electric fan. Agsubli kami. Please stay tuned.